ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, Sama-sama Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify.
ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kim Chino! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama.
yan o kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
Memorization Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, Uncle at Tita, miss na miss ko na Istorya po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakipbutas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot. At matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na, at tatagas. Ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol. And Tita, Tanya Chinita. Hello po, Colin Tits. Ang itawag nyo na lang po sa akin ay Julie. Isa po akong OFW sa Thailand. Bago pa lang po ako umalis, nag-usap na kami ng boyfriend kong si Eman. Ayan na. Panira talaga yung mga boyfriend sa pangarap. Mamaya ka na mag-comment. 2 years na po kami at ayaw niyang malayo ako sa kanya. O tapos di ka nang pinapakain. Opo. Mataas po yung pangarap ko para sa pamilya ko, Col and Tits. Huwag ka pong magalit. Ganyan ka din naman dati. Wala naman yun. Karelate. Nag-uusap tayo dalawa. Breadwinner po ako dahil hiwalay na po si nanay at tatay. Ako po ang nagpapaaral sa dalawa kong kapatid. Mas lalo, dapat hiwalayan mo yan. Huwag mo na tapusin Ay, yung okay. istorya. At nung nalaman ni Eman po na itutuloy ko ang pagpunta ko ng Thailand, dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Tatay, Gusto ko- iba na lalaro. Ano yung laro natin ngayon? Langit, lupa, magkatunog no, nanay, tatay. Parehas lang naman yan. Sige, langit, lupa, kasi... Sige, mag-ML na lang tayo. Tara na nga. Nakakaliw talaga yung mga kapatid mo. Tapos iiwan mo yan. Mas kawawa yan kapag hindi ako gumawa ng paraan, sa akin umaasa yan. Okay naman yung trabaho mo dito. Kulang. 40k na yung sahod mo. Ano pa bang hinahanap mo? Kulang. Kulang? Hindi ako sapat lang yun pambayad ng bills, ng pagpapaaral ng mga kapatid ko para kay nanay. Tapos, paano ako makakaipon? Wala akong ipon. Palabas lahat ng pera. Gusto kong makaipon. Kaya, Eman, hayaan mo na ako. Para naman sa atin to eh. Pag nandun na ako, hindi na ako masyadong mahihirapan. Pagbigyan mo lang ako. Susubukan ko lang to. Kaya mo rin naman kitain yan dito eh. Mahirap. Malayo kasi yun eh. Alam mo yun,
na mahirap. Wala na nga akong tulog eh, kasi ginagawa ko lahat ng sideline. Sige na, Iman. Di ba kulang yan? Sabi nga ni Bong, ng Grab Warriors, kulang yung 40K. Kulang sa kanya yun kasi marami siguro siya Babae. binubuhay. Oo. Hindi. Kaya ikaw ayusin mo Napunta na naman sa akin yung usapan. Ikaw yung aalis eh. alam mo na. Ginusto ko ba? Hayaan mo na ako, mahal. Ano po yan Kikis nyo na dalawa? Huwag ka mangialam dyan. Tara, bili tayo ng candy kahit gabi na. Gabi na masama sa tooth. Yung candy. Ate, Kuya Eman. Malayo po ba yung Thailand? Opo, malayo ba yun, ate? Malapit lang. Unting tulog lang yun. Tapos andun na ako. Lapit lang yun. Kaya isang tawag nyo lang, sasagot agad si ate. Para sa inyo tong ginagawa ko, ha? Mag-ingat kayo. Tsaka, bawasan nyo yung pag-aaway nyo. Wala na kayong taga-awat. Si Junjun naman po yung dahilan kung ba't kami nag-aaway. Lagi lang po naman talaga lalaki yung dahilan kung bakit nag-aaway ang dalawang tao. Lalaki. Kung palagi nilang tama ang babae. Tama! Kaya nga, male. Paano yung female, pimali? Ibig sabihin nun, hindi mali. Mali. Namatay yung joke ko. Tatawid na talaga. Tumawa naman ako. Sabi ko naman sa iyo malayo Dito na lang tayo, dito na lang. Isipin mo na lang, kapag dito ako, walang ipon, mahihirapan tayo, hindi komportable yung buhay Alam mo namang walang pag-asa dito sa Pilipinas, kaya hayaan mo na ako. Please. Hayaan mo muna tuparin ko yung mga responsibilidad ko sa mga kapatid ko. Kailangan nila ako Yan ang gusto mo. Tayin mo ko mag-ingat ka din, ha? Ikaw muna sumilip-silip sa mga kapatid ko, ha? Okay. Wala na nga pong nagawa si Eman. Tinuloy ko ang pagpunta ko ng Thailand. Nung una po, mayat maya magkausap kami. LDR talaga. Ang hirap. Pero makalipas ang halos kalahating taon, sa isang linggo parang 3 beses na lang kami magtawagan. Ganon ba yun? Kaya po, Hello. kamusta ka dyan? Ito, malungkot. Sorry pala, nabisi ako nung mga nakaraan. Di na rin ako nakatawag. Hindi, okay lang. Nabisi din naman ako. Pero, kamusta yung pakiramdam mo? Okay lang. Hindi ka pa rin ba uuwi? Munting tiis na lang, Eman. Please. Kalahating taon pa, Parang ang tagal na nang nangyayari. Sinabi ko naman sa'yo, di ba, na pag umalis ka,
Mahirap. Pinipilit mo eh. Pero dahil dito sa pagpunta ko sa Thailand, napag-aaral ko yung mga kapatid ko. At saka nakakaipon ako. Magkano naman naipon mo? Di naman din ganun kalaki. Alam mo, ni isang beses hindi ako nakakaramdam ng suporta galing sa'yo. Nalulungkot na nga ako dito na homesick na nga yung tao. Hindi mo man lang mapalakas yung loob. Lalo mong pinapahina yung loob ko. Kasi nga, gusto ko nandito ka. Diyan, ang hirap-hirap, puyat na puyat ako, ang hirap kitain. Yung dito, 8 hours lang ako nagtatrabaho, na sobra-sobra pa. Eman naman, palakasin mo naman yung loob ko, kasi di ba sabi mo, mahal mo ko? Mahal kita, pero kung hindi ka talaga uuwi, wala tayong sisihan. Mahal na mahal kita. Antayin mo naman ako. Ang hirap eh. Basta pag hindi ka umuwi within this year, bahala ka. Mahal yung pamasahe. Intindihin mo naman ako. Nasa sa'yo yan. Walang sisihan na. Eman. Nalilito po ako, call and tits. Kung anong gagawin ko kasi mahal ko po si Eman. Mars, andito na naman ako, Mars. Mars, may nag-aantay ba sa labas? Wala. Wala. Sawadee ka, sir. Sawadee ka. Sawadee ka! Sawanako! Sawadee ka! Maniwala na sana ako. Sawanako! Napag-iyak ko! Sawanako! Uy, ilang araw ka ng ganyan. Ano bang nangyari sa'yo? Kasi pinapauwi ako ni Eman. Sabi niya, kung mahal ko talaga daw siya, uuwi ako. Para sa kanya. Kung gusto ko pa tong relasyon na to. At pag di ako umuwi, walayan niya na ako. Alam mo Kaya sige, hayaan ko na siya. Pagod na din ako eh. Ganyan! Di ba? Ganyan ang Ganun gusto. dapat kabilis ang shift. Sabi sa inyo, ganun kadalis mag-move on, di ba? Umiyak-iyak ka pala. Okay. Yun na. Ikaw ba yan, Bes? Hindi, pagod na din ako. Naisip ko. Tama yan. Oo, di ba? Alam mo yung ex ko, si Johnny Ocker, may bagyo daw sa Guam. Kahit di tayo nagtanong, pero mag-ingat ka din. Mag-ingat siya dun. Hindi, na-update niya pa rin. Di ba sumusulat din yan sa katas ng nakalipas? Kasi sabi niya, Yung may asawa pero may kalandian. Yan yun, di ba? Oo nga, sinachat pa ako. Oo, di ba? Kaya gusto ko na mag-move on kasi parang, alam mo yung jowa ko sa Eman pero hindi ko man lang, maski nung pag-alis ko, hindi man lang ako hinatid sa airport. Nasabihin man lang, ingat ka dun lagi. Kaya natin to. Wala man lang ako narinig na ganun. Sakto. Alam mo yun si Nanay Nita? Canada yun ha, pinapauwi siya. Ayaw na nga niya umuwi. Ikaw Thailand lang, uwi ka? Oo. Dito na tayo, At no? saka, kung mahal niya talaga ako, sawadee ka. Ganun kabilis Ganun kadalis ma-interrupt. Kung mahal niya ako, siya yung pupunta dito. Oo nga! Diba ganun ang lalaki? Dapat! Or aray ko, or dapat... Dapat, hindi yung utos ng utos sa mga babae. Kung mahal mo ako, dapat tayo nagdedemand ng ganun. Kung mahal mo ako, gagawa ka ng paraan para makita mo ako, makasama mo ako. Hindi yung tayo yung pagbabanta. Kung mahal mo ako, uuwi ka. Hindi ko
umiyak, huwag ka Ay, di umiyak. pala. Oo, nakamove on na ako, no? Tsaka kung para kami sa isa't isa, para kami sa isa't isa, pero siguro nga hindi kami para sa isa't isa. Marami pa ako makikita dyan, di ba? Sakto! Tama! Tama! Oh, Na-blind item. Hindi nga namin blind item si Johnny Oker eh. Sinabi na nga namin na Direkta si nga Johnny namin Oker siya yun eh. Nang lalandi. Bakit Sawa may ka, bagyo? sawa na siya. Ang galing talaga ni Carl Kinimoto. Mamaya na yan sir, hindi pa tapos yung ano. Nagpapasa ng comments. Ikaw kasi. Naka-live ka kasi. Hindi, si Alam mo Johnny na Oker first kasi. live. Alam mo naman First tayo. personal na buhay to. Tapos nilalive mo dyan sa ano mo, sa Bigo Live mo. Bigo First live never dies. Sawadikap! Sorry ka, sawa na ako. Pagod na ako. So, ayaw mo na dyan ka. Ayoko na. God. Pagod na ako. Sawa na ako. Pero ang dami naman lalaki dyan. O yan, sakto. Yan ang gusto ko sa'yo. Ganun dapat ka bilis tayo mag-move on ha. So, wag Split ka na seconds umuwi. lang. Makikipag-iwalay na yan sa'yo. Okay lang. Ano naman? O yan. Dami dyan, no? Very good. Lipas po ang isang buwan. Oh, bay! May naghanap sa'yo doon, bay. Ha? Sino? Sino daw, Kim? Kim? Ah, hindi ko alam. Sige, Diyan, sige. baka ibang babae mo yun, naghahanap sa'yo. Tama na lang. Kayo maingay. Loko talaga kayo. Hindi, Sila? Ano kaya to? surprise! Mahal! Surprise! Andito ako. Ba't ka nandito? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic naman. Sabi mo, kung mahal kita, uuwi ako. Eto, umuwi ako! Wala bang hag dyan? Teka. Hag naman, mahal. Pahagpag. Teka lang, makikita tayo sa opisina. Ano ba? Eh, ginagawa ko naman to dati sa opisina mo ah. Hindi. Ba't di ka nagsabi na uwi ka or magpasundo man lang? Kaya nga sinabi ko, surprise! Kasi gusto kong i-prove sa'yo na mahal kita. Ito, umuwi ako. Walang Teka. hag, ano? Ang daming pagtatanong. Mag-usap tayo. Halika. Ba't ganyan ka lang umuwi? Ngayon lang, sakto lang. Ito yung... Hindi. Di ba sabi ko sa'yo nung nagtawag ako sa'yo, pag hindi ka uuwi, wala na. Hindi pa pwede. Wala pang binibigay sa akin nun. Hindi Hindi ko pa nakasalanan ina-approve yung yun. leave ko nun. Hindi ko Bakit, nakasalanan. bakit parang ayaw mo? Eh, di ba ito yung gusto mo? Bakit parang labag sa loob mo? Anong nangyari, Eman? May iba na akong mahal, Julie. Ang tagal mong umuwi. Ito naman, hindi magandang joke yan ha. Ayoko ng ganyan na joke, kakauwi ko lang. Hindi ako nag-joke. Kasi di ba ang tagal mo, sabi ko, umuwi ka na. Ayaw Hindi pa naman tayo break, bakit ka nagmahal ng iba? Ah! Bakit mo yung ginawa sa akin? Kaya nga ako umuwi! Nag-ipon ako ng pamasahe! Para makauwi, para mapatunayan na mahal kita! Tapos sasabihin mo, mahal ka ng iba! Ang ngabal ng mukha mo! I'm sorry. Ang tagal mo eh. Di ba sinabi ko pag umalis ka, may mangyayari. O, ayan na. Tinotoo mo? Sorry. Pero pag ako, bawal kong gawin yung gusto ko. Tama na! Tama na! Unfair mo. Tama na! Unfair mo! Metro's #1 Love Radio. Basic!
San Miguel ka? Wala. Welcome back sa ating... Sabi ng friend ko! Ayan. Sabi ka! Ayan Papa, na. mapapaulala. So, akala nga na yan, oh. Hello, Ate Julie. Akala ko hindi ka marupok. Ay, nako. Morning! Bumigay rin pala siya. Pag ganun-ganun pa eh. Ang dami na lalaki dyan. Tapos umuwi din eh. Kainis. Ayan, good morning si... So, anong Annette update? Lori. Update? Wala na sila. May iba na nga yung Ah, babae. so ano na, hindi talaga nagkabalikan. Bumalik na ba ng ng Thailand si... Hindi na rin. Parang yun nga inuwi niya eh. Parang give up niya yung Thailand para sa kanya. Tapos, hindi na pala nakapaghintay, di ba? Grabe Tapos talaga. sinugal mo na lang, Lalo girl, ako di ka na- nainis. Dapat di ka Galit na lang... din si Brandon tuloy kasi ayaw niya ng ganyan eh. Yung namamalit agad. Mandadagdag lang daw. Title, sa Widi Cup. Ang galing-galing mo talaga, Brian Salvador. Good morning. Thank you, Jex Reyes. Good morning. Ang kakainis, no? Grabe. Well, that proves, mga kabisyo, na huwag kang mag-e-effort para sa lalaki. Hindi naman ganun yun. Hindi ba ganon? Hindi Kaya naman ang lahat ng lalaki ang mag-effort sa'yo. Okay na yung papitik-pitik na effort, yung bibilan mo siya ng regalo, paminsan-minsan, magde-date kayo paminsan-minsan, ikaw yung magpaplano. Pero yung, ito yung life-changing kasi to eh. Oo. 'Di ba? Life, trabaho, mga yung pamilya yung masasakripisyo, mga kapatid mo, yung mga life-changing na decision para sa lalaki, pag-iisipan mo muna. Kasi, tanungin mo, ito bang gagawin ko? Kayang bang gawin ng lalaki to? Pag ang sagot mo, yes, o di sige, gawin mo. Pero pag ang sagot mo, parang hindi kayang gawin ni Eman to, eh di no. Dapat quits. Burger ka sa akin. Ganon. Ouch! Oy, sa July 14 daw, birthday ni Coach Romel. Request Happy daw video greetings. birthday! Magba-birthday na ang mga 14. mga babaero. Tuesday, ha? Sige, next Tuesday. Manood ka, Coach. Gigreet ka namin live, ha? Sa birthday mo at magme-message si what the Tita Mac hell? sa'yo sa birthday mo. Okay? Happy birthday! Lorenzo, good morning. Ayan. Ang sino pong pinag-uusapan niya? Pinag-uusapan namin ay yung drama natin today. Na pwede nyo ma-replay sa Spotify or YouTube ng Love Radio Ayun. Manila. Yan. Para makarelate po kayo. So, ang ginawa kasi ni girl sa mga kakapasok lang ay nag-compromise siya. Sinakripisyo niya yung Thailand para sa jowa niya para mapatunayang mahal niya yung lalaki. Pero si lalaki pag uwi, may mahal na siyang iba. Hindi nakapaghintay. May mahal na siyang iba. Ganyan naman yan. Alam niyo dati na tayo, dati na tayo surprise ng gano'n na, may baka na, gano'n talaga yan sila. Kaya dapat may reserba din tayo. Reserba. Reserba. Ay! Ayan, sabi ni Johnny Ocaro. Kapal mukha nung lalaki, wala naman pera, lakas magpauwi. Yan, correct. Sabi ko nga sa inyo kanina, dapat ang lalaki ang nagsasabi. Dapat tayo nagde-demand nun. Kasi sila ang hunter. Sila ang nagpo-pursue sa atin dapat. Sasabihin nila dapat, mahal kita kaya susundan kita dyan sa Thailand. Ganon. Mahal kita kaya magtatrabaho ko dito para hindi ka na kailangan mag-Thailand. Ganon. Ang deserve natin na relationship. Hindi yung iaano ka lagi, ipuput to the test ka lagi. Kung mahal mo ako, gawin mo to. Hindi dapat ganon. Manipulation yan. Oh. Diba? Thank you naman dahil ginakampihan nyo na mali talaga ang mga lalaki. Oy, birthday ni Happy Tigas birthday. Tito sa
Okay, antayin ko yung kwento mo. Nag-request siya Thursday, Friday daw. Ano yun? Birthday special niya. Ni Uncle Brandon. Sige, birthday special. Nico sa Thursday, then Brandon sa Friday. Col, i-chat mo na sa akin, Col. Tong digitong Okay. digitong. Guys, wala pang gamot guys. Hinakainom guys. Hindi naturukan guys. Hindi naturukan. Naturukan nga eh. Ay, wag na. Reserve man, pero true love is wala. Compromise and set limitations from the start. Sinong man nagsabing walang true love pag may reserba ka? Maraming true love pag may reserba. Ano ba yan? Kapag nilak-in mo na yung sarili mo sa isang tao, wala ka ng chance na ma-meet yung right person for you. Tandaan nyo yan. Kaya wag kayong maglalak. Magkakandado ng hanggat wala pang singsing, hanggat wala pang kasal, wag mo nang i-close ang sarili. Kasi hindi mo mamimit yung tamang tao para sa'yo kung kino-close mo na yung sarili mo. Pero pag nagkasal na, yan, loyal na dapat. Kayo, charot. Yan pa sumali. May reserba yung lalaki kasi nagbanta pa, naghahanap ng timing at rason. Alam nito si Johnny Oquerno. Alam mo yung galawan, Alam yan Col. eh. Alam mo yan, Guam baby yan eh. Alam mo yung galawan, Col. Ang ganda ng story mo. Nag-part 2 tayo dyan, Oo, diba? Baka may dalawa. part 3 ka pa dyan, Oo. Johnny Oker. Ayan, salamat. Si Yabin, sawa, di ka na mahal. Sawade ka na mahal. Oh. Oh. November pang birthday niya ni Brandon. Ay, ba yung anniversary niyo? Sige, sabihin mo lang. Kanino yung anniversary? Kanino yung anniversary? Sa asawa niya. Sa asawa niya. Busy. Dong, digi, dong, digi. Hindi na nakainom ng gamot, guys. Anyways, grabe, napansin talaga ni Coach Romel, daming enerhiya ni Tita Max. Nakapahinga eh. Nakapahinga. Kiami, sige. Si Chuchay. Anyway, send your stories, guys. PM lang Uncle Dagol or Tanya Chinita. PM kayo, ha? Thank you so much, Salamat everyone, and kayo. happy Monday. See you tomorrow! See you Salamat. tomorrow! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan.
At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ang podcast na ito ay rated Tita Max. Maaaring maglaman ng mga salita at paksang may konting kalokohan at pangmatanda lamang. Kung medyo bata ka pa para sa mga ganitong tema, panoorin mo na lang to pag medyo may edad ka na. Babae rin si Kuya Kadyot. Ay, nako. Si Rafi Per, aray mo pa. Sabi mo, aray mo pakak. Aray mo, pakak. Ang sabi niya kasi sa akin noon, sabi ko, anong trabaho mo dyan? Sabi niya, reporter. Hindi tunay na pangalan niya. Ano sinabi mo nun? Pangalan ko, Rafi po. Hindi Lagari ang pilido niya. Rafi Fernandez. Paano mo siya pinakausapan? Sabi ko, wala ka lang sa akin, ako bahala sa'yo. Nox, marunong talaga. Idol Rafi Fernandez, a.k.a. Gary. Hi guys, ito pa rin po si Tanya Chinita at ito ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito po ang podcast na Rated. Tito. Tontawa. Tita Max, alam nyo siya talaga yung pinakasikat. Hindi lang po sa Love Radio, kundi sa balat ng radyo. Pagkasama namin siya talaga yung unang nare-recognize kung bakit kami Love Radio. Please welcome sa Tita Max, Rufino, a.k.a. Kadyot! Kadyot lang. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Diba? Hindi agad kami nare-recognize mga jocks. Madalas si Ma'am Nicole, Kuya Chris, ayan. Pero pag nagsalita na siya, nagsample na siya ng... Kadyot lang. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tsaka yung tototot. Tototot, Love Radio, ang sarap mong number one. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Bigay mo. Bigay ko. Hindi na sila nakarinig. For approval Busog pa po ako For approval. For approval Ayan. Alam niyo si Kuya Kadyot, mga sinasabi niya for approval, bigay mo. Mga niya yan, expression niya dito sa opisina na kami lang ang nakakaalam. And syempre may kasama tayo ngayon para merong makapag-prove ng mga kalokohan niya. Please, kinakabahan na siya. Please welcome the Mrs. Lagari, Ate Lita. Ate Lita, hello sa mic yan. Hello, magandang umaga sa inyo lahat. Salamat sa pag-imbita dito Yes. sa umagang ito. Ate Lita, hindi mo to first time na guesting sa TV, no? Hindi. Hindi. Dati saan? Sabihin ko ba? Oo naman. Of course, okay lang. Oo. Saan? Parang may masama bang record? Hindi naman. Ano? Wish ko lang tapos magpakailanman. O, diba? Daig pa tayo ni Ate Lita. Kuya, kayo pareho yon. Magpakailanman, tsaka Apo. wish ko lang. Apo. Ano na una? Wish ko lang. Okay, wish ko lang. Ano to? Way back? Anong taon? 2006. 2006 Ito yung talagang namamayagpag talaga kayo sa radyo no, Kuya Kadyot. Apo. Tapos, anong ginawa sa wish ko lang, Kuya Kadyot? Nagbigay pa sila ng sari store. Mm-mm. Mga paninda po na iba-iba. Oo. May mga Tapos, manok. sino sumulat? Di ba kasi may susulat dun Meron. Ang wish nila, mabigyan kayo ng hanap buhay. Sinong nag-wish? Ate Lita sa mic yan. Sino? Parang kinakabahan talaga si Kuya Kadyot. Iba yung hinga niya. Si Shasha. Si Mama Shasha. Si Ma'am Shasha. Tapos si reporter. Ma'am Sasha Tami Elizalde? Tambay. So, sabi sa
Saka si Tami Tambay po yan. Oo, Tommy. Sama-sama Mag-hello na kayo sila. doon. Kasi Hello po, magpasalamat idol. kayo sa Good kanila. morning. Hello. Yan. Mm-mm. Hello po. Mm-mm. Ano Salamat feeling sa mo nun tulong. na ano kayo sa TV? Ano? Siyempre, kinakabahan din. Nakabahan Hindi man din. tayo sanay sa ganyan. Oo. Tumusik yung kadyo to. Titigan lang natin siya sa pero masishare ko lang po, Oo, ayan. yung pagpunta ng Jamie sa amin sa bahay, hindi ko po alam Oo. na Jamie pala yun. Ah. Ang sabi ko sa kanila, ano po to sila makakay, nag-shoot sa bahay. Mm-mm. Sabi ko sa akin, for documentary daw. Documentary. Opo, Oo. wala sinasabi ng station, wala. Mm-mm. Yun, nag-shoot lang kami sa bahay, pero hindi ko alam anong station yun. Matagal nag-shoot. Medyo matagal, 1 linggo po yata eh. Oo. Tapos yung magpakailanman, ilang taon bago kayo in-interview naman? Ano yun? In-istorya yung love story niyong dalawa? Opo. Yung ano lang kasi yung sa magpakailanman, yung nangyayari sa akin, yung Yung may sakit ka. binata pa ko noon, Binata binata ka. pa. Nabudol pa ako sa may Akasyali ng Mandaluyong. Nabudol ka ng babae. Hindi po. wala pa ako alam sa ganyang bagay, wala pa. Bata pa ako noon eh. Bata pa. Reaction talaga ni Ate Lita. Kung di niyo nakita, sabi, ha? At saka ano po, bagong Santa Cruz, Manila noon, bago lang. Bago ka lang. So, ang kwento nun, yung kabataan mo sa Opo. magpakailanman. 1990 po pumunta ng Manila. Mm-mm. Opo, galing ng Surigao po. Ang galing. Di ba palakpakan natin na ano na sila? Na-feature na sila sa Philippine Television. Tapos ito, sa Tita Mac, salamat sa pagpapaunlak Salamat ninyong po, Miss mag-asawa. Tanya. Thank you po. Kami Oo. nga nagpapasalamat sa iyo eh. Ate Lita, sige mag-mic ka lang. Hindi, ano ka ba? Thank you kasi pumunta ka dito para sa recording. Oo naman. Mm-mm. Ikaw So, pa. eto tanong ko. Paano kayo nagkakilala? Balikan natin. Tama yung mukha ni Ate Lita. Sabi Ate Lita. Dali. Si Ate Lita magkwento. Kasi Okay. sa'yo may halong bias eh. Apo. Ate Lita, go. Kwento. Hindi kasi nung tatrabaho kasi ako sa factory ng damit. So, mahilig kami mag-ano ng radyo. Okay. Sa 90.7 kami nagkikinig. Oo. Meron Tapos, akong paboritong DJ doon. sino yun? Wala pa. Baby ba? Masino? Grace. Si Grace. Oo. Kasi ang ganda ng boses niya. Oo. Grabe. So, nakikinig kayo. Nagre-request kami doon, talagang pinapatugtog. Tapos, nung bandang huli na, hindi na papatugtog yung sa aking request. Tawag na naman ako. Mamaya siya na sumagot. So, tumatawag ka sa telepono, tapos siya yung sumagot. Tapos, pwede ka ba sumagot nun? Apo. Pwede. Gabi na kasi noon. Gabi na, stay na ako dati doon, stay in. Oo. So, pwede kang sumagot sa Apo. telepono. Dalawa kami, yung guard kasama ko. Tapos, pag sagot, Sabi ko, sir, pwede makapag-request ng kanta. Wala pa rin. ano request mo? Ano? Bon Jovi dati, yung Always. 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 Tapos, hindi pa rin napatugtog. Sabi ko, tagal naman, tawag naman ulit ako. Siya ulit. Yun na. Tapos, yun na yung usapan namin dalawa. unang usapan. Pero anong laman ng pag-uusap nyo na yun? Yung Hindi, first ang kwento? sabi niya sa akin, Bisaya ka ba? Sabi ko, "Oo, Bisaya ako. Hanggang sa kwentuhan na, nandun na yung ilang oras na nandun nakababad, telepono. Katulad ng single ka ba? Ang sabi niya kasi sa akin noon, sabi ko, anong trabaho mo dyan? Sabi niya, reporter. Tapos, naniwala ka. Syempre, wala ka namang alam eh. Wala naman akong alam. Siyempre, reporter daw. Oo, tapos? Tapos, hindi tunay na pangalan niya. Ano sinabi mo nun? Ano po pangalan ko? Rapi po. Hindi Lagari ang pinido niya. Rapi Fernandez. Pogi. Very sumbungan. Rapi, Fernandez. O tapos? Sumbungan. Ayun na. Siyempre, gabi-gabi ako tumatawag. Lagi ko siyang nakakausap. Yun na yung umpisa ng usapan namin. Hanggang ikaw nauwi sa ganitong pagkakataon. Okay, ibig sabihin, nung tumatawag ka,
siya na rin yung gustong makausap pag tumatawag ka. Noon, hindi. Kasi kanta lang talagang gusto ko eh. Oo. Pero siya na lagi. Siya naman tumatawag sa akin, hindi naman ako eh. Ibig sabihin, nakuha niya na yung telepono mo. Oo, binigay ko rin eh. Iba yung kilig. Iba yung... Nagustuhan mo na nga rin. Yun lagi yung pag-uusap. Hindi ko pa siya nakita noon eh. Oo. No, yun nga eh. Yun yung, yun yung early 2000. Hindi mo nakikita, pero nai-in-love ka. Medyo nahuhook ka na, tawag dyan na... attach ka sa boses ni ni Rapi Fernandez. Ni Rapi Fernandez. Ha, tama? Parang nagugustuhan mo siya, si Rapi. Kasi mabait naman siya. Siyempre, mabait naman talaga yan. Pag Rapi Fernandez ba naman? Tapos, paano kayo nagkita? Ayun, nag-sit up kami ng araw. Sino nag-set up? Kita na tayo. Ano sabi? Sabi niya, kita tayo sa Robinson. Sa may Wendy's. Ortigas. Ako pang pumunta ha. Rapi Fernandez. Tapos, nauna Tapos ka? nung nakita niya ako, sabi niya sa akin, damit niya brown na polo. Ikot-ikot naman ako. Saan ba yung naka-brown? Nakita ko, isa lang talaga naka-brown doon eh. Siguro siya na. Tingnan ko, humingiti siya. Takot man din siya lumapit sa akin. Parang nahihiya. Ako kung patawid ako ng kasado, hinabol niya ako. Paalis ka na. Kasi ayaw ka niyang lapitan. Ba't tayo malapitan, Kuya Kajon? Nahiya po ako eh. Kasi nakalo siya, nakabistida. Dati yun. Ganda niya. Ganda, puting-puti eh. Iba talaga, Rapi Fernandez. Tapos, nahabol ka niya. Saan kayo kumain? Ano po, sinama ko siya sa boarding house ko po sa Mandaluyong. Binembang agad! Hindi, pinakilala ko sa Yung tinirahan ko na matanda. Pinakilala ko doon. Tapos, sabi po Hindi ko alam yung storya na yan. Rapi in action. Usapan na kasi yun, papakilala niya ako. Okay. Pakilala ko sa Kala ko ikaw lang mag-isa doon. Tinirahan ko. Nung Okay. pahanan ko doon is Mandaluyong. Sabi ko, tay, may kasama ko tayo. Anong tingin mo tayo? Okay ba yun? Insura tayo? Mabait ba? Ay, mukhang okay, Gary. Gary tawag sa akin eh. Iba, ang dami mo palang alias. Okay. Mukhang Gary, mukhang ka sa'yo. Yung parang tutulong habang buhay na pakisamahan ka niya. Sabi ganon, oo. Kaya, medyo napansin ko siya na mabait, Oo. maalaga sa akin. Kaya, parang na-in-love daw sa kanya din. Wow! So, para magpasalamat pa pala si Ate Lita, no? Oo. So, Ate Lita, nung pinakilala, kinabahan ka ba? Pero hindi niya to magulang, di ba? Lang, renter lang siya doon. Oo. Pero mabait naman. Oo. Pagkatapos nun, kailan yung sumunod yung date? Siya naman napunta doon sa garments. Sa trabaho mo. Sa Pasay. Ang dinadala mo? Alam mo kung anong ginadala ko sa mga kasama niya? Pati kasamahan mo binibigyan? Yung mga kasamahan niya, binigyan ko ng, pasalubong ko? Max Candy. Kinikilig siya. Yung isang lita dyan, kilig na kilig. Ibig sabihin, sinusuhulan mo yung mga kasamahan niya? Saka yung guard po sa baba, kasi di ba sa bawal makit sa taas, bawal daw ang lalaki. Ginawa sa guard sa baba, sabi ko, sir, ano pong gusto mong yosi po? Philip, Marlboro. Alam mang bribe no? Sabi na, sir, Philip lang po sa akin. Mabili ko isang kaha. Sir, akit ka lang, sir. Padulas eh, no? Napadulas sa aking gwardiya. Padulas eh. So, yun yung panliligaw mo. Sinagot ka na. Kailan ka sinagot? Medyo matagal-tagal din po eh. Matagal, hindi pa rin. Kailan mo sinagot, Ate Lita? March ano? 15. 2000. Hindi ko alam. Hindi ko na matanda. Pero naalala mo pa, no? Natural. March 15. Bakit mo siya sinagot ng March 15? Anong naramdaman mo? Wala lang kasi sabi niya, kailan mo ba ako sasagutin? Tapos yun na, sabi mo? Sige.
O, tayo na. Paano yun? Paano pag-uusap na tayo na yun? Paano? Kuya Kajot. Parang mahirap pa nga minsan hindi. Parang, Paano yun? oo, hindi. Yung pag ano po sa akin, pagsagot, pasira ko, siyempre sinagot na po ako. Oo. Susunod doon, inano ko siya set ng araw na kukunin ko siya sa trabaho niya. Kukunin mo siya sa trabaho niya. Opo. Paano kukunin? Sama na Sasama sa kami. bahay niya. Mag-live-in na kayo? Opo. Yun na yung sunod? Opo. Gusto mo talaga makabembang agad? Tapos, niyaya mo agad siya. Paano mo? Ano po, matagal siya pumayag na Live-in? sumama sa akin, matagal. Doon sa boarding house? Sa inupahan ko sa Mandaluyong din. Pero paano mo siya pinakausapan? Sabi ko, tiwala ka lang sa akin, ako bahala sa'yo. Nox, marunong talaga. Idol Rafi Fernandez, aka Gary. Tapos pumayag din. Tapos sabi naman niya, naku, baka gaya ka sa ibang lalaki na yung marang manluloko. Sabi ko, hindi, iba naman ako eh. Galawang Kajot Rafi. Tapos na pumayag, kasi pumayag mahal siya. ka. Tapos yung mga kasama niya, nataka ako bakit sumama sa akin. Samantala, ang dami niligo sa kanya sa trabaho. Matisay no? Oo. Sa ano sagot mo pag marami nagtataka? Sabi ko, kanya-kanyang labo yan. Kanya-kanyang diskarte lang po eh. Diba? Oo nga, no? Tingnan mo nga si Atelita. Bakit parang ngayon may poot? Ngayon, Atelita, kailan kayo kinasal? Nung hindi ko na nga rin matandaan yung Kailan kasal kayo natin. kinasal? Di ko Kailan? matanda. Hindi pa ganyang edad. Ano talaga, hirap na sila sa Oo. mga Sa petsa. ano po kami sa Huwes po. West kayo. Pero kailan yun? Anong petsa? Ang petsa na tatandaan ko, Oo. June 22, pero yung 19 hindi ko na Hindi na ma-detect. Pero pag tinignan ko yung marriage contact nandun. Andun, oo. Okay. Tapos, babaero si Kuya Kajot. Ay, nako. Si Rafi, pero aray mo pa. Sabi mo, aray mo pakak. Aray mo, pakak. Babaero. Sos Maria. Sabihin mo sa Philippine Television, babaero Ano? si Kuya Kajot. Opo. Opo, sumagot na po ang misis. From 1 to 10, gaano ka babaero? 10. Alam mo kung bakit naniniwala ako? Ang galing niyang diskartehan, Kim. Mantaki mo, nayaya ka niya agad. Ilang buwan bago kayo tapos nag-live-in? Ilang buwan yon yung sinagot mo siya? March, di ba? Tapos, kailan kayo nag-live-in? Bago mag-December. Same year, nag-live-in kayo. Ganong kakalakas, kaya naniniwala ko 10 yung pagkababaero mo. Magbigay ka ng isang... Iba talaga. Magbigay ka ng yung nahuli mo. Nahuli? Oo, yung... si Rafi Fernandez. Oo. Kasi ito, kaya pag-uusapan natin to kasi nakalipas na to eh. Nagbago naman na. Nagbago na ba siya? Nagbago na po ako. Hindi. Sabi niya nagbago na siya. Nandun na tayo, pero kapitbahay eh. Paano ba yan? Ayun, okay lang. Kasi hindi naman nanonood ng podcast yun. O, dali. Doon, sure ka? Hindi yun. Radyo lang yun. Podcast hindi. O, dali. Ako po. Yung kapitbahay namin, kumari pa niya. At wala Makinig po tayong lahat. Ito ay, wait lang. Ito ay revelasyon na ngayon palang sasabihin. Hindi naman kasi ako yung marumi yung isip eh. Hindi mo pinag-isipan. Magkasama sila lagi sa tricycle, magkatabi pa sila sa loob. Kung ikaw ba naman may delikadisang babae, tatabi ka. Idol Rafi kayo nakita nito. Ibang Idol Rafi. Idol Rafi. Ikaw ang ginigisa ngayon, Idol Rafi. Ginigisa na. Okay. Paano mo nahuli si Kumare? Mars pala, Mars. Kumare. Ganito kasi yon. Dahil doon sa cellphone ko nasira. Sabi ko, siyempre, bago pa lang magkaroon ng cellphone, nakala ko pag sira yung battery, pati lahat ng cellphone, ibigay ko na. Palagyan mo to ng battery. Ay, di, bilihan niya ako ng cellphone na... Ubo-ubuhan. Para may binigyan tarap. ako ng cellphone na yung mamurahin lang.
At yung cellphone ko, nasa kanya na. Sabi ko, battery lang naman papalitan. Di okay na sa akin yung may cellphone na rin naman ako. Yun man ginamit niya pambabae. Yung cellphone mo? Oo. Idol Rapi! Parang nauubo ka na. No, nangatila mo na ako eh. Kasi, naitanong mo, di ba? O, dahil doon sa cellphone, doon ko Ano nahuli. nakita mo? Ang daming number. Hindi, paano? Anong nakita mong salita na nakumpirma mo na may Ganito relasyon? kasi yun. Siyempre ako, wala pa akong alam sa cellphone. Oo. Kahit sabi yung pang-gaypad yan. Mm. Kaya kinulit ko siya. Sabi ko, nasaan yung cellphone ko? Napalitan mo naman ng battery. Oo daw. Pero ang tagal niya pa nibalik. 1 month pa siguro bago nibalik sa akin. So, sabi ko, ayoko nito cellphone na binigyan mo sa akin kasi ang pangit ang boses. Para daw na, bakit tinawagan na, para daw na si ilalim ng lupa. Pangit. Hindi, ito na. Napilitan siya ibigay. Tinanggal na nga SIM card. Paano yung sa messenger? Wala rin siya alam nung time na yun. Ako rin, saksa ko lang din yung SIM card ko. Bakit sabi ko mabilis mapuno? Nagbura. Doon ko nakita. Anong usapan? Oh, Anong usapan. Anong usapan? May I love you. Idol Rapi! Idol Rapi Fernandez. Pero okay na yun. Oo, wala na yun. Inamin niya ba? Noon lang. Noon hindi. Noon hindi. Ngayon inaamin niya na. Ganun yung mga babaero eh. Pag lipas na yung galit mo, no? Saka aaminin. Tama, Kuya Kajot? Awa. Bigay mo. Hindi. So, inaamin niya na ngayon. Pero dati, kahit anong liglig mo, hindi. Kahit anong patayin mo man yan. Hindi Pero ngayon po nagbago na ako. Mula pumunta ko sa class. Wala pa naman yung sa'yo yung tanong ko eh. Hindi po, share ko lang po. Mula sinama ko sa Christ Life po, nagbago na po ako. Saan? Christ Life. Ano yan? Yung sa Christ Life. Christ Life, Oo. Hindi pa naman ako nagtatanong ng sorry po. Hindi, joke lang Kuya Kajot. Oo, sinishare mo lang naman. Apo. Okay, yun yung pinakagrabe. Yung kay Kumare. Anong ginawa mo kay Kumare? Ano lang, sinabihan ko lang, kinausap ko rin ng kausap na maayos. Maayos, oo. Sabi mo? Sabi niya. Umamin siya pala. Si Kumare. Hindi. Hindi din. Ano lang daw, masyado daw marumi yung isip namin. Ikaw yung mas may isip kahit may ebidensya. Yeah. Oo. Nakikita ko sila, kasama sa tricycle, sinasabi ko nga sa'yo. Doon bumababa sa harapan ko. Ay, Ano puta. Oo. Tsaka nalaman mo na eh. So, alam mo, may mali siya na lahat pag nakita mo sila magkasama. Sabay sila lagi. Siguro na-develop, no? Yeah, sila ma-develop, basta picture lang laman. Oo. So, umamin na siya. Kailan yung pag-amin niya, Ate Lita? Ngayon, nagsisimba na kayo? O inamin mo na sa kanya, nag-sorry ka na? Oh, sorry po sa kanya. Pati yung pastor nga namin, pastor namin na pahingi na payo. Oo. Na humingi kayo ng payo? Apo, sa pastor po namin. Paano kanya mapatawad, ganon? Apo, sabi ng pastor, kung ano yung kasalanan mo, maguhin mo na. Iwanan mo na kung dati baboy ka na pupunta sa putikan, huwag ka na bumalik doon. Oo. Ganon. Very Alvin Aragon tayo. Secretary kasi. So, kailan yun yung isa sa pinakagrabe, si Kumare? Kasi siya lang yung malapit sa amin eh. Kasi yung ibang tinatawagan niya. Nakikita mo pa yan si Kumare? Yes. Oh my God. Napatawad ko naman na yan. Nakikita mo pa si Kumare? Hindi na po, tagal na po eh. Idol Rapi! Pero huwag ka. Hinahatiran niya pagkain sa trabaho. Dati? Dati. Yun yung, may sasabihin ako sa inyo, yung love language ni Kuya Kajot, kung paano kanya niligawan, no? Kasi meron din yan dito sa Star City. Kinuwento niya yun sa akin eh. Awa. Alam mo naman yun eh. Alam, di ba? Kinuwento sa akin ni Kuya Kajot na nahuli mo daw siya, pero alam mo daw yun. Alam ko yun. Doon yun sa mga titinda na t-shirt doon. Anong dinadala, Ate Rita? Nahuli mo? Hindi ko alam. Lagi pagkain yun. Pagkain din. Ano dinala mo, Kuya Kajot?
Hindi ko po malala. Ano yung dala ko Kuya eh. Kajot, kinuwento mo yan sa akin. Ngayon amnesia ka. Ano yata? Napatawad ka naman na eh. Ano yata? Saka wala na siya dyan. Nag-asawa na rin eh. Wow, updated? Bakit alam mo? Hindi, pag dumadaan ako doon, wala. Iba na yung ano eh, bantay. Hinahanap siguro. Hinahanap. Naasawa ng Muslim. Ba't ang dami mong alam sa buhay niya? Pero anong dala mo kaya Kajot sa mga chicks mo? Ano yata yun? Ano mga pagkain? Pagka, alam ko, tropical na tayo, tropical. Tropical. Mm. Oh, social. Oo. Tapos si Atilita may uwi ka din lagi, di ba? Opo. Uwi ako Kumbaga na. pantay lang kay Siya po yung Atilita. pinaka-special po sa lahat. Ang dami! Ikaw ang paborito ko sa lahat. Idol Rafi! Ikaw ang special sa lahat. Umamin din, Atilita. Umamin. Pero Atilita, nagsiselos ka pa kapag may kutob ka. Hindi kasi, ikaw babae ka, alam mo naman yan. Malakas ang radar natin. Correct. Pero, pag wala naman, okay lang. Ah, wala. Hindi na. Hindi na. Ay, may kinuwento pala siya sa akin. Parang magkasama. Ayan. Iba yun. Bumalik. Sabi niya, Bumalik ka. sabi niya, sana nag-know ako sa Tita Max. Naalala ko, yung parang magkasama kayo sa jeep, tapos napapatingin siya sa pasahero sa jeep, nagalit ka, tinoyo ka daw, tama yon. Binatukan ko siya. Oh, di ba? Oh, kasi tumitingin siya sa chicks, tama? Hindi, doon ako nakatingin sa pantalon eh. Binatukan mo dun sa harap ng pasahero. Nakapaldang maiksi kasi. Ah, paano yung batok mo? Wait, Nakapalda pala. Nakala ko ng pantalon. paano yung batok mo nun? Mahina lang ngayon dito? Sa jeep mismo? Pababa kami Ah, nun. pababa. Ano sabi mo? Sabi ko, hindi pa nakatingin sa kanya. Doon nakatingin sa dala niya eh. Ganon. Pero alam mo na, Atilita, kasi syempre tagal nyo na mag-asawa, di ba? Alam mo na kung pantalon talaga yung tinitingnan o nakapalda tapos pantalon. Palda pala. Bubuduli mo Kasi, pa kami, ah. Nahilo na ako sa ano eh. Lagi ko yung tinatanong, Atilita, pag umaga. Sino na naman kasabay mo sa e-bike? Ginaganon ko. Para minsan napapaisip ka, baka may inihahatid doon sa e-bike. Naiisip mo yan? Hindi man. Yung dinidemonyo ko sa Atilita. Hindi naman. Ay, hindi ka mag-aaway. Bahala siya sa buhay mo. Hindi na eh. Pag ano ka na rin, pagod ka na rin. Pagod. Nakakapagod talaga. Oo. Kumbaga kung sana siya masaya, ganan. Ano yan? Ano yan? Paano yan? Malaya ka na. Hindi, nagbago na talaga ako. Ah, nagbago ka Nagbago na. na Nung po ako. nag-Christ, ano ka na yan? Christ life. Christ life. Apo. Bati mo yung taga-church. Ano po, mga taga-church dyan, good morning po. Yan. Magbago na rin sa po. Sana po kayo, magbago na rin po kayo. Nauna nga yun sa'yo eh. Ikaw yung huli. Oo, eh. Mapapanood nila to. Ipo-forward ko sa kanila. Ayan, panoorin. Di ba? Alam mo, Atilita, kapag misis ka, ikaw dapat matapang. Huwag tayo mahiya na i-broadcast kung ano yung mga nakaraan. Kasi sila dapat mahiya. Tama? Apir tayo. Huwag natin sama si Kuya Kajot. Kuya Kajot, may anak ka sa labas? Ay, wala po. Wala po. Ano po ako, single. Single. Pero Atilita, halimbawa, ito, dumating yung time na biglang may lumitaw. Naiisip mo ba yun, may anak pala sa labas? Naiisip mo ba yun in your wild imagination? Tingin mo hindi? Paano yan? Wala na. Hindi na gumagana. Hindi pa. Wala. So, hindi. Gano'n mo kamahal si Kuya Kajot? 1 to 10. Hindi ko mabilang eh. Grabe. Ganun yung sagot. So, wala dun sa number na yun. Lampas. Ikaw, gano'n ka Kasi 10 lang sinabi mo eh. 100% yung sa akin eh. Thank you, ma. Salamat. Bulahin mong lelang mo. Ikaw, gano'n mo ka? Naiiyak na tayo. Hindi, ano lang ako. Naiiyak na. Hindi naman ano lang. Na-touch ka lang. Touch lang. Mahal mo si Atilita. Oo naman. Kahit ganito lang Bakit? kami. Ano ba siya? Hindi, kahit ganito lang ang buhay namin, mahal na mahal ka pa rin siya.
Alam mo, Ate Lita, oo. Kitang-kita namin pagmamahal niya sa'yo. Alam namin yung pagkababaero. Hindi yan, ako naniniwala kung di gumagraduate eh. Nagbabago lang ng strategy. Ng diskarte. Pero, kita namin tsaka yung takot niya sa'yo. Pag andito ka, tahimik talaga. Alam ni Uswa, alam ni Riri, alam ni Shane, ni Terdy, di ba? Wala. Pag nandito siya, walang bigayan, ha? Oo, walang bigayan ng chicks. Kasi wala. bibigay ng chicks yan eh. Ganon. Okay. Pag nagselos, paano manuyo si Kuya Kadyot? Pagkain. Pagkain din. Ano talaga siya, yung love language niya ay acts of service, no? Provider talaga siya. Good provider si Kuya Kadyot. Wala akong masabi sa kanya pagdating sa gawaing bahay. Oo, no? Kahit galing na siya ng trabaho, gusto niya, siya pa rin lahat. Tsaka magli-leave siya para sa check-up mo. Hindi, ganun, nakita din namin. Tingin mo ba bumabawi siya o ganyan na siya dati? Tingin ko bumabawi kasi hindi man siya ganyan dati. Idol Rafi. Sabay naglag. Bumabawi ka, Kuya Kadyot. Oo, bawi ako. Hindi naman niya kasi ako sinasamahan dati magpa-check-up eh. So ngayon lang yan. Ano masasabi mo, Kuya Kadyot? Love you, ma. Thank you. Sorry ka, kasi Sorry na. Sorry na. Parang yung sorry. Diba? Minsan kasi yung mga gantong kwentuhan, hindi natin ito nagagawa sa bahay. Pero ito na yung chance mo, Kuya Kadyot. Apo. Sabi mo. Ma, sorry na sa lahat. Una. Aray mo, pakak. Idol Rapi, may sumulat sa inyo, ha? Papayuhan nyo. Idol Rapi, meron tayong Tita Max confession. Kayo naman magpapayo. Dear Tita Max, na in love ako sa byudo. 3 years pa lang pong byudo si Alfred at inaamin ko na in love ako sa kanya. Kaya nakipag-live-in agad ako. Kaso nagseselos ako kasi yung mga damit ng misis niyang sumakabilang buhay ay hindi niya pa inaalis sa bahay at sa mga cabinet. Pati yung mga gamit, lahat nandito pa sa bahay. Paano ba mawawala yung selos ko? Nakakahiyaman pero baka kaya niya ako minahal kasi kamukha ko lang yung misis niya na namatay. Nag-request kasi akong alisin niya yung mga gamit ng misis niyang sumakabilang buhay, hindi lang kumibo. Love, G. Ate Lita, ikaw muna. Para sa akin, hindi mo na dapat tingnan yun kung anong mayroon doon. Natural, asawa niya yun eh. Pwedeng itabi na lang. Tabi na lang. Hindi naman yung kailangan tanggalin talaga doon. Wala namang kunik na yun eh. Patay na yun. Yun lang sa akin. Kuya. Sa akin naman po, yun nga, sabi na, tabi na lang po sa isang lugar na lagay sa karton o kaya saan man na nakatabi lang. Wag po itapon kasi yan, may value sa kanya yun kasi dating asawa niya yan. Sabihin, wag ko nang pakialaman yung namatay kasi patay na po yan, nakabaon na sa lupa po yan. Dapat ipag-pray mo na lang yan na sana yung kaluluwa niya ay nas mabuti. Yan na po. Alam mo tama kasi parang nagselos ka sa walang kalaban-laban kasi nasa kabilang buhay na yun eh. Siguro kasi kaya siya nagsiselos kasi sabi mo may sentimental value. Yun, siguro yun yung nabibigay sa kanya na selos eh na ibig sabihin importante pa sa'yo. Well, of course. Yes. Importante yun. Apo. Kasi ex-misis yun. Misis pa rin yun eh, sumakabilang buhay. Diba? Ikaw, may time ba na nagselos ka kay Ate Lita? May pinagselosan ka? Hindi naman, minsan niloloko ko sa bahay. Sabi ko, siguro may mga chat ko sa cellphone pero pabiro lang, wala ko. Sinabi niya? Kasi lagi may cellphone, daming chat. Takot ka sa sarili mong multo, Idol Rapi. Hindi, pero naiisip mo. Hindi naman masyado, tama lang. Maganda si Ate Lita eh. Opo. Tisay eh, no? Kaya nga sa kinuha ko sa Pasay dahil Binakuran mo agad eh, Saka no? maraming ligo sa kanya sa Pasay, dami. So, feeling mo talaga, ducks na ducks ka eh, no? Nung nasagot ka ni Ate Lita, ducks ako.
Uy, kung di nyo alam, si Kuya Kajot, nakita nyo malaki yung bag niya may dito. bag po ko dito po. Kasi ano nga yung, para saan to Kuya Kajot? Para Sa lang, ano po, sa wiwi mo. gallbladder, opo. Oo, kasi wala ka ng gallbladder. Opo, wala Yan, na. marana siyang, naoperahan siya dati. Ano yun, way back? 2006. 2006. oh. Ayun yung panahon, kinuha ka niya na. Hindi, matagal Hindi na pa. kami noon. Mas matagal 90s pa na kami. kayo. Oo. Tamo, alam mo, mahal na. 96 kami nagsama. Ay, okay. 96 ba? 96 na. Oo. Natanggalan ng gallbladder. So, dyan na yung wiwi mo, di ba? Opo. Wiwi and ano ba yan? Wiwi lang po. Wiwi lang. Kala ko kasi pati yung salted caramel. Opo. Wiwi lang. At saka po, papasalamat ko kay... Catheter ba tawag? Ano ba tawag? Hindi. Ano? Nakadikit lang sa balat eh. Ano ba Anong tawag? May tawag dyan eh, pag sa butika bumibili. Anong tawag? Anong binibili mo? Hindi ko na pag ano eh. Cart, yellow Didikit basket. lang siya, didikit lang. Hindi, Ha? may tawag nga. May pangalan nga, kalimutan ko. Oo, pag binibili sa Mercury. Ting kailan yan pinapalitan? Minsan kasi about 3 days, 4 days, ganyan. Mahal yan, di ba, Kuya Kajot? Nasa ano po, 600 po isa. Paris na yun. Paris. Ano Isang Paris. yung Paris? Hindi kasi mayroong pangdikit sa balat. Tapos nalagyan yung bag. So, siya na nagpapalit o ikaw? Siya. Mahal na mahal ka tapos nambababae ka, sasamahan ka sa karamdaman at sa kagalingan. Oo naman. Diba? Oo. So, dito na siya nag-iwiwi si Kuya Apo. Kajot. Yan. Kaya pag nag-aasarang kami dyan, sabi ko, putukin ko yung bag mo, Kuya. sabi niya isang beses, sabi ko, Kuya Kajot, minsan ba na-offend ka sa akin? Sabi niya, oo, minsan. Sorry, Kuya Kajot. Joke lang yun, Kuya Papasalamat Kajot. daw kay Bosuan dahil supportado ako niya hanggang ngayon. Yes, sa bag mo. Sa Mula lahat, no, sa lahat. po, lahat na... Shoutout mo, nanonood. Boss, salamat po sa lahat na tulong mo sa akin. Mula noon hanggang ngayon. Boss, mabuhay po ang Elizalde family. Thank you po. Yes! Ate Lita, hindi ka ba magbabago ng pag-aalaga kay Kuya Kajot? Hindi na. Hindi na. Sagad na yung pagmamahal Ang mo. sabi nga sa team song namin till death do us part. Pagkamatayan na. Sample! Kamatayan lang. Ang makakapaghiwalay. Yes. Sample ng ano. Till death do us part, sample! Kasi di ko bisado yung kanta na gusto niya, di ko bisado. Hindi ko rin masyado. Team song mo yun sa kanya. Ikaw, hindi mo yung team song sa kanya. Iba yung ano ko eh. Anong team song mo sa kanya? Isang ba- babalikan. Ano ba yung kanta gusto ko na? Kasi lang ayaw na kasi hiwalay. Ano ba yun? Ayaw ko yung gustuhan niya yung kanta niya. Sabi ko, pangit Ano yun? naman ang lyrics niyan. Oh, parang kinuwento mo yun sa akin Sa atin minsan eh. Sabi mo sa akin, Miss Tanya, ayaw yan ni Oo, Ate Lita mo. yun Kasi nga. sabi ko, oo nga, ano yun? Hiwalay kasi Kung ang sakaling ikaw ay lalayo, J Brothers, hindi. Parang iba eh. English yun eh. English. Hindi, Tagalog lang. Tagalog Tagalog. lang. Yun, hindi. English yung sinabi mo sa akin. Kung Kaya sakaling sabi ikaw ko, ay lalayo, hindi ba yun yun? Parang hindi eh. Hindi. Kung malaya lang ako daw, sabi ni Shane. Oo, pero yun, may mga team song kayo. Nakakatawa. Nagse-celebrate pa kayo ng wedding anniversary? ano lang, anniversary lang. Oo. Kasal? Oo. Paano? Nagde-date kayo, di ba? Minsan nga po, nalilimutan ko. Hindi okay lang. Hindi, gusto ko kasi siya makaalala. Ay, oo. Ito mo, sentimental pa rin si Ate Lita. Minsan sabi niya, hindi mo ba alam, yung natin, celebration natin na yung parang pag mula ng anniversary. Anong pizza ngayon? Nagtampo ka, Ate Lita? Hindi rin naman kasi alam ko naman naoperahan na yan eh. Marami na siyang... Kulang-kulang. Pero naalala niya yung pero naalala niya yung Muslim yun na pangasawa ng sa Star City. Next. Tsaka lang. Ito na nga, may top 5 tayo. Ang sarap ng kwentuhan ko namin sa inyo. Dagol! Ayaw! Angkol Dagol! Bata pa kokol! Tanya Chinita! Tanya Chinita!
Sino? Ako? Magandang umaga, mga kabisyo. Kasama mo Manggas at welcome sa ating siko. Sino ako? Trending ngayon ang Pinay tennis superstar na si Alex Iyala. Matapos niyang talunin ang defending champion na si Iga Swiatek ng Poland. Paano yun, Mang Kanor? Anong paano? Yung pangalan? Si Iga. Iga? Swiatek? Basta yun na yun. Gumawa siya ng kasaysayan sa 2026 Wimbledon Championships. Dahil dito, abante na sa round of 16. At sa susunod na laban, makakaharap ni Yala ang Italianang si Jasmine Paolini para sa pwesto sa quarterfinal. Mukhang maganda. Pangalan pa lang maganda na. Crush ko yan eh. Si Jasmine. Morning Jas. At dahil dito, nagkaroon ng prize money guaranteed na papremyo si Alex Iyala worth 300,000 pounds o katumbas ng mahigit sa 23 million pesos. Kaya nga eh. Magtinis na pala ako. Practice na ako mamaya, guys. Nagtitennis ka naman kanina, dalawang panghuli ng lamok. Aray mo! Maliban sa prize money, maaari pa siyang kumita mula sa sponsorships, endorsements at performance bonuses. At mamaya abangan ang laban ni Alex Iyala. Anak Mabuhay ni. ka. Anak ni Nicole Iyala. Galaw ka! Sino? Ako? Kailangan pa bang whoop-hoo, whoop-hoo? Okay, maniwala na tayo, guys. Memorize yan? Wapak, basic! Okay, maniwala na sana ako, May wapak. entry, may Parang entry. negative kasi yung wapak eh. Dapat wapoo, wapoo. Grabe, natutuwa ako sa pamangkin ko talaga. Naunahan ako! Dapat kasi hindi ako nagwapo-wapak ka. Natutuwa ako. Sabi niya, tita, thank you for your support. Thank you for praying for me. Oo, talaga. Nakinig pa kayo ang aking kumparing tunay dyan. Si Uncle lang yung binati. Ako yung bumati. Mang Kanor is my name. Good morning. Ayan. Mayor Strike, nagtatampo ka. Oo, kasi si Uncle yung binati. Ako yung kumparing oo tunay nga, eh. Mayor Strike ko, nagtatampo. Kumparing yanot. Kumparing yan. Tunay. Tunay. Mayor Strike Revilla. Morning, Yorme. Eto na nga, si Alex. Congratulations. Alam mo, pinanood ko yung Tita Max, yung, Diba? yung highlights ng game niya. Yun di pinanood ko kasi syempre tamad tayong manood ng buo. Pinanood natin yung mga kinolate na lang Yes. na At mga saka, videos. Isa dun sa... Siguro nakrasyan mo si no? Sino ba? Si Silang Alex? dalawa, Mang Kanor. Di class ko yung isa, si 31 na yun eh. Si Ay. Aris Bata, apo ko na yan eh. Ako 31 na yung police. Oo. Kaso mas astig pa yung mukha sa akin. Oy. Kasi yung sulit yung katawan eh. Siyempre, ba naman? Batak na batak. Pero nag-trending talaga yung Dennis Rodman style ni Yun! Alex Yung Iyala. hinabol niyang... Tapos yung sabi nung commentator, yung vertical hands na ganyan na napalo niya pa na pag ganun. Although... Kaya ko din yun eh. Iba yung parang daliri lang yung binagalaw mo. Iba yun. Nag-trending yun. Ang daming lumabas na meme ngayon sa internet. Diba? Nilagay yung mukha nila. Oo, Malupiton nilagay yung... Malupiton. Pati si John Mark Gon. Oo, diba nilagay. Na Alex Kabagnot daw Grabe, siya. Alex. Grabe. Palakpakan po natin isang standing position para kay Alex Iyala. Ang galing ng apo ko talaga. Ang galing ng pamangking ko. Parang hindi kayo hawig, mas hawig kami, Chinita girl eh. Ayaw na naman talaga. Mas hawig kami ni Chinita girl. So, sabi nga niya, sana maging inspirasyon din siya sa mga kabataang Pilipina.
Well, ayan na. Hindi naman expose ang tennis sa atin. Mostly mga rich kid lang naglalaro ng Correct, tennis. Pero correct. ngayon, na-open na sa mga Pinoy na, maganda Siya, rin pala chinaga to. siya ng lolo niya no? Oo. Chinaga talaga siya. Tapos dati pa-picture pa lang siya kay, yung kalaban niya? Kumpare ko yan. Ay, yung kalaban niya? Oo, Si Iwa. Oo, si Ay, Iga pala. Iba yung chicks. Si Iwa Muto pala yun. Iba pala yun. Oo, dati pa-picture lang siya kasi doon. ano yun eh. Oo, Dating kilala champion. champion Pero ngayon, talagang natalo pa niya. So, ibang level na talaga si Alex. Sana makausad pa siya. Kasi isa sa prestiyosong Nakakatawa tournament ng Wimbledon. na kahit buntis siya, nakakalaro siya, di ba? I'm so proud of you, Alex Gonzaga. Bakit siya? Iba Alex. Sino ba? Alex Iyala. Alex Iyala pala. Hindi pwede maglaro yung sorry. buntis. Kasi mga malapit na mga anak. Si Alex Iyala. Si Alex Gonzaga. Si Alex Cabagnot. Ang galing niya ang galing niya mag-tennis. Yung tennis player. Si Alex Iyala. Si Alex Calye. Aray mo! Babaero talaga yan. Si Alex Calya? Basic. Ay, abangan mamaya. Kung may nanalo ng 1,500 pesos. So Love Knows No Boundaries. Hatid sa atin ng Charm Fabcon Purple Eternity. Ang bango. Ito po, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Diego. Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole and Diego! Teka, babasahin ko. Ano po ba dapat kong gawin? Kasi po, nasira po yung cellphone na niregalo po sa akin ng mama ko. Ngayon, nagtataka po yung mama ko kung bakit hindi daw po ako nagse-cellphone. In fact, ako po ay nakitext lang po. Ayan. Paano ko po ba sasabihin sa mama ko na hindi po siya magagalit? Ay, Well, ganito lang yan. dami na nga naming problema. Yun yung gusto ko sabihin. Ganito lang yan. Ang dami na nga namin problema, dumagdag ka pa. Pati ba naman yan, issue din namin. Alam mo, pero totoo naman, no, pinakamahirap sa lahat talaga yung umamin sa magulang. Kapag ka meron kang ginawang hindi masyadong maganda. Mahirap yun eh. Kasi kaya ako ito naalala ko tuloy nung bata pa ako, binilhan ako ng relo na quartz. Sumama ako sa mga palaboy-palaboy din ng mga kaibigan, naligo sa beach. Nakalimutan ko, bagong-bago, iniligo ko sa Tapos, nabasa, hindi na gumagana. Oo, hindi siya water resistant. Baka fake yan, quartz yan. Sabi ko, hindi na ako uwi sa bahay kahit ano mangyari.
Talagang hindi ako umuwi. Nung nagutom na ako, umuwi din Saka ako. ka lang umuwi. Diba? At saka mo lang inamin. Oo. Ganito lang yan eh. Kapag ka ang magulang ay nagalit sa isang bagay na ginawa natin or hindi natin ginawa o kaya sa isang kasalanan, syempre normal naman yung reaction na magalit. Oho. 'Di ba? Pero hindi naman yan magagalit forever. Correct. Of course, kaya naman sasama yung loob niyan kasi una, kung halimbawa ito katulad nung kay Diego noon, 'di ba? Pinaghirapan din naman Yes, bago magkaroon, oo. hindi lahat ng tao may relo. Tapos itong kabisyo natin na nag-PM, hindi naman din lahat talaga ay mabilis lang bumili ng cellphone kapag ka nasira. Baka ito'y hindi namin alam ang backstory. Oo. Gift sa'yo, ipinangungutang ng nanay mo. Yes. Pinakamasakit kasi yun eh, yung nagbabayad ka pa kahit wala Wala na na. yung item. Ilang beses na nangyari sa akin yan na nagbabayad pa ako kahit yung item na wala na or nasira. Masakit talaga yun. Oo. Pero hindi naman yan forever para magalit sa'yo. Tama. Actually, mas ma-appreciate nga nila kung sasabihin natin yung totoo. Feeling Ayan. ko kaysa yung anong sinagot mo nung tinanong ko kung ba't hindi ka nagsiselfone? Tingnan mo, pag nagsinungaling ka, mapapatungan pa yan ng isa Ayan, pang totoo. kasinungalingan. Hanggang sa, Nalulubog ka ng correct, nalulubog. hanggang sa ikaw na yung kapalit ni Satanas. Charot. Actually, Oo. naalala ko lang kasi may isang verse ako na na-quote nung Sunday nung nag-preach ako, nag-message ako na may ganyan na sinasabi na kung minsan, yung mga wicked daw, yung mga makasalanan na tao, kung minsan hindi na nila na alam na nai-stumble na sila. Hindi nila alam na masama pa Kasi nagiging sila. automatic na eh. Correct. Kasi Ano gumawa ka ng maliit na kasalanan, hanggang sa patago ka ng patago, Yes. na lumalalim na na lumalalim. na parang feeling mo normal na siya. Oo. So wag nating i-normalize yung pagsisinungaling. Yan. Porque gusto nating itago yung Yes. kasalanan na ginawa. Kasi again, pag nagsinungaling ka, papatungan mo pa yun ng isang kasinungalingan eh. Oo, Hanggang sa yun nga, hindi mo nalaman, nandun ka na, lumubog ka na. Ayun, cellphone lang ngayon na itinago mo, sunod love life Correct, na. totoo. Sunod may ginagawa ka na. Magulat pa ng nanay mo, buntis ka na. Rat, 'di ba? At anong rason? Natakot ka. Natakot ka. 'Di ba? Ang hindi natin alam, minsan kasi, ito na naman yung sinasabi ko lagi, parenting doesn't come with a manual. Ibig Tama. sabihin, kapag naging magulang ka, kahit na madami ka pang nabasang libro, na-attend na seminar, maaaring may tulong din talaga ito. Yes, Kasi oo. may labang ka naman kapag may kaalaman ka, knowledge is power. Pero ikakalibrate mo pa rin. Correct. Pero sa tunay na buhay, pag nandyan na, Oo. 'di ba? Hindi na yung katulad ng parang nababasa mo sa libro or napapanood mo sa pelikula o sa K-drama. Tama. Iba-iba po talaga, 'di ba? So, kung halimbawang yung magulang mo magalit sa mali mong ginawa, di syempre normal lang sa kanila 'yon. Hindi na maaaring hindi nila first time nangyari to eh. Alam mo, ito yung isang nabasa ko kanina na sobrang totoo. Lagi ko kasing sinasabi sa mga kabataan, lagi ko to sinasabi na sa mga magulang, tandaan ang mga anak natin, minsan lang sila bata. Tama. Diba? They only have one childhood. Correct. So we have to make sure na tuturuan natin sila ng maayos, tapos masaya yung childhood nila. Oo. Pero yung nabasa ko, you only have one childhood. But you also have one motherhood. Ibig sabihin, para naman to sa mga bata. bata. Oo. So kung yung nanay mo na nakakainis kasi laging nagagalit kapag ka may ginawa ka o kahit wala kang ginagawa, parang nagagalit sila, 'di ba? Isa lang din kasi yung isang beses lang din silang magiging mother. Yan. Katulad ng isang beses ka lang magiging bata, minsan lang din sila magiging nanay. And most of the time, hindi din nila alam kung anong ginagawa nila. Inaano lang nila, charot-charot lang nila. Ang mga bagay-bagay kasi nag-a-adjust sila as you go along. So, kung pag matapang ba ako, palasigaw, effective ba to? O doon ako sa pabebe, masikip at makipot. 'Di ba? Alin ang mas effective? Yun lang yun. Ang parenting kasi along the way, kinakalibrate mo Correct. Halimbawa, nung maliliit pa sila, like for example, yung anak ko, iba yung parenting style ko nung maliit pa siya ngayon, nung nag-iba na rin kasi ugali. Totoo. So mag-iiba ka rin din mag-a-adjust ka rin din. Correct. So ano ang punto namin dito? Ang punto namin, kung magalit man yung magulang mo sa'yo dahil sa nawala yung cellphone, 'di ba? Or nasira, ano ba yung sinabi niya? Nasira yung cellphone, 'di ba? Pag magalit sila, intindihin mo. 'Di ba? Intindihin mo. Tapos marirealize din yan, 'di ba? Hindi ba't kapag halimbawa kinagagalitan tayo, ewan ko kung naranasan niyo po ito, no? Pero kapag kinagalitan tayo, maya-maya
o kaya baka abutin ng kinabukasan. Oo. May isa lang maunang maglambing dyan. Ayan. Tapos na. Oo. So yung galit ni nanay ay hindi forever. Ayan. Yun lang yun. Ang So galit normal niya. normal lang na maglabas ng frustration sa mga magulang. Tanggapin nyo, wag naman talagang feeling nyo naglabas ng frustration yung magulang. Dahil may kasalanan ka naman, niisip mo na ang sama-sama na ng Magulang mo. Parang kinakawawa ka na. Hindi ganun. Ito yung sinasabi ko lagi, iba-iba po kasi talaga ang parents. Kung ang parents nung kaibigan mo, pabebe, mahinhin, baka kasi mahinhin talaga sila. Totoo. Parang, for example, makikita mo yan medyo malalaman mo yung kultura sa loob ng bahay kasi makikita mo sa ugali ng pamilya. So for example, meron akong kakilala. Ayan na. Ayan na naman. Ito na, kakilala ni Nicole Yala! Ang kakilala ni Nicole Yala! Handa na, handa! Eto, splok ko na. So, meron akong kakilala na yung mga anak niya sobrang hinhin, yung sobrang finesse, as in, Pag nagsalita. pag nagsalita, sobrang malumanay. Tapos, basta yung mga galaw nila, very refined, Aha. ganyan. Tapos sabi ko sa asawa ko, grabe no, nakakatuwa silang panoodin yung mga anak. Parang hindi talaga makabasag pinggan. Parang may choreography. Oo, correct. Parang synchronized swimmers. Parang may choreography, synchronized swimmers. Tapos, hindi large movements na parang pantomime. Ang mga movements nila ay maliliit, mga pabebe. Parang graceful na. Mga balerina. Parang may swing Correct. na nang i-slow. Totoo, ganon. Balerina. Tapos kung magsalita ang hina, parang kailangan mo pang come again. Ano ulit yung sinabi mo? Iha, ganon. Ano po, tita? Tita, kasi ganito po, ganon. Tapos sabi ko sa asawa, nakakatuwa sila, no? Ang layos anak natin, no? Bakit ano ba yung anak nyo? Kumbaga kung sa sayaw, kung itong mga anak ng kakilala ko, mga balerina, yung mga anak ko hip-hop. Yan. Hindi, yung cramping. Oo. Cramping Oo, gumagano. correct. Yung cramping, yung may kasamang mukha. Ganyan. Ganon sila, yung padjak may kasamang mukha. Ganon. So, ganon sila. And then I realized, teka lang, hindi naman tama na mag-compare. Kasi una sa lahat, yung kakilala kong yun, ganon din sila. Ang hinhin nun. Kaya nga sinabi ko kakilala, hindi kaibigan kasi hindi ko masyadong kaibigan yung mga mahihinhin. Di ba? Kaibigan ko mahindutin. Charot! Hindi, so, ang hinhin nila. So, syempre, kung ano yung nakikita doon sa bahay, yun din yung mga ma-adapt. Yun lang yung sinasabi ko. Tapos na-realize ko, oo nga naman, syempre, huwag kang mag-expect ng batang mahinhin. Kung mismo sa loob ng bahay, level 105 yung bosses namin. And of course, take note din nagsishift din sila ha. Actually, Di ba sabi mo, sa ngayon, si hip-hop. Princess pag may bisita, yes Oo, po. yes po. Gugulat ako, sino yan? Sino tong pumunta dito? Di ko yung kilala, 'di ba? Ganon. So, bakit dati nabanggit yung mga ganyang klase mga eksena? Nag-iiba-iba ang ugali, 'di ba? Nag-a-adjust po tayo, mga ganyan. So, it's important na mag-intindihan. 'Yon, 'di ba? So, ganun 'yon na. Again, babalik tayo dun sa fact na nasira yung cellphone. Hindi natin alam kung ano yung backstory doon sa cellphone. Maaaring pinaghirapan, maaaring inutang wala pang bayad, maaaring inutang hindi pa nagsa-start yung bayad. Ayan, yun pa yun. Ang sakit nun, 'di ba? Ang Yung saklap. yung may pa na 1 month mo na bago bayaran. Bago bayaran pero nawala, 'di ba? Masakit pero eventually po mga kabisyo, wala namang forever, mapapatawad din. Tapos makaka-move on din. Hindi naman forever yung sitwasyon na yan di ba? So, for example, ako nung isang araw, 2 weeks ago, parang sinabi ko ba yun, nasira yung phone ko. So, dinala ko na sa service center, tapos hindi lang nila magagawa kasi yung system nila down. Dinala ko sa yung pagawaan talaga ng mga cellphone ng mga batikan. Hindi na nagawa. So, sobrang sama ng loob ko dun sa yun na parang feeling ko hindi ako makaka-move forward kasi 4 years worth of pictures. Ang dami dong hindi ko pa napopost kasi ayaw ng asawa ko ng at the moment posting. Gusto niya delayed, ganyan, 'di ba? So, talagang sobrang sama ng loob ko. Parang feeling ko forever kong dadamdamin na nasira yung phone ko. Sinabihan na akong mag-back up, hindi ko pa ginawa. And then
eventually, una, naka-adjust na ako dun sa bagong telepono ko. Naka-adjust na ako dun sa fact na, oo nga, hinuhulugan pa yan kahit na wala na siya, 'di ba? And then eventually naayos siya. So ganun lang talaga. Meron naman bigla-biglang magiging solusyon. Kung walang solusyon, edi lesson learned, 'di ba? Yun nga ang maganda dito sa nagtanong na isipin mo yung mga nangyayari, there are lessons to be learned. Yes, lagi. O yun yung ganansya mo kung baga, yun yung kita mo dyan. Correct. Na ngayon na pinag-uusapan namin dito sa Tambala na ang dami parang aral, ang dami parang connections doon sa simpleng cellphone na sira, na diba? nasira, 'di ba? Napunta na sa motherhood, Oo. napunta sa na kaya mahinhin yung mga anak kasi mahinhin yung mga Yan. magulang, napunta na sa pag-adjust sa ugali. Yes, O 'di ba? oo. Dahil lang sa cellphone mong 'yan, isipin mo ang dami ng Ayan. ang daming napuntahan. So Oo. hindi rin talo. Correct, oo. Ayan. Para hindi ka pagalitan ng nanay mo, ayan, ipakita mo tong Episode na to. episode na Kaya, Nay, ayan na yung pinag-usapan nga. Ganun kakahalaga yung nararamdaman mo na na pinag-usapan ka sa Tama. tambalan. Ganon. So, again, it's important na tandaan po natin na normal lang na magalit. Yes. Ikaw ba naman, di ba, nasira ang isang bagay? Di ba, initial reaction mo is sayang, Oo. kainis, di ba, buwiset, di Ayan. ba? Oo. May masasabing, alam mo naman, minsan pag galit tayo, may masasabing mga masasakit na salita. Sometimes we don't mean it Oo. Di ba? Pero nasasabi lang natin because nagulat tayo, nainis Ayan. tayo, di ba? Pero dapat matuto po tayong i-owe yung i-owe yung mga pagkakamali natin, yung mistakes natin. correct. So next time, mas alam na natin kung ano yung dapat gawin. Tama. Yun, kabisyo, ha? Salamat na marami sa pag-share ng iyong kwento and wish ko lang, hindi ka talaga pagilitan ng nanay mo. Oo. For all you know, wala siyang pake. O diba? kung pagalitan ka man, tanggapin mo. Tanggapin mo, nasira naman talaga eh. Diba? Ay, oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kim Chino! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies. Secret Files. Your story,
they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa,
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, ba't tumingin? Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear! Oy, bear, ba't ka tumingin dyan, ha? Ayan, okay na. Okay na, okay na. My turn. Okay. Okay. To, pick. Oh, Okay na ako. you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Hip na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, Bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Huwag na ba magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, Bay?
Hindi ba maalat? Ha? Hindi maalat? Medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang! Oh my God! Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano?
Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So, ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So, sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. Kasi ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Na naman! Hindi pa... Hindi doon, parang... Hindi. Anong ba sinabi niya? Na naman! Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may... Wala. Mara. Kami. It's okay, it's not offensive. Napaka Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para namang... Akara lagi joke. Mara. Sorry pero not to compare, Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawanan, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Paano nakakatawa sa sinabi ko, dude? Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba Yes. sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Titan Jello. How sure? Bakit siya maninira May nag-send live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon
ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi, mo doon ng validation sumusobra eh. Broski, Oh alam mo, ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Eh di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino No, I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi ako mama, if may mali po Okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? So ano ba, akala ko ba pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko di kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero talaga sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang mawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pala mag-ano. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Kaya sumasagot ako kasi. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niyo pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. Baby love! Oo, tapos para silang mga maliliit yung mga boses. Cute.
Di ba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong na-expound ko minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon. Di ba baka maliit lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with Dragon ka na. actions, feelings, dance steps, cheer dance. So ngayon, yung nag-a-absorb, kapwa mo rin din babae. Hindi yung utak nito. Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kami kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Dagol! Ayaw! Angkol Dagol! Bata pa kokol! Tanya Chinita! Tanya Chinita! Ano nangyari dito, Col? Nako. Ano nangyari sa'yo, Tita Max? Natouch ako kasi nalaman ko na anak pala ni Mama Nicole Yala, si Alex Yala. Ay, ano ba? Hindi yun. Pamangkin. Pamangkin. Ay, pamangkin pala Pamangkinakin. Grabe, sobrang proud natin kay Alex Gonzaga! Happy pregnancy! Siyempre proud tayo dyan. Alex. Alex Yala pala. Grabe. Dumenis Rodman no? Grabe. Sabi nga na, tennis Rodman. Tennis. Ang galing talaga. Nabasa ko lang yun kasi ko sabihin na. Galing ko, di ba? Tennis Rodman. Galing. Dahil dyan, i-shoutout natin si Alex Yala sa pamagitan ng isang malupitang bars natin dyan. Yo! Malunggay Pandesal. Ay, di ara, tag 5, Malunggay. tag 5, tanang klase tag 5. Malunggay. Nag-i-ipes. Come on! ALEX Alex Legs. Isa kang bayani Legs. Nakakatawa ka talaga. Komedyante ka, Alex Calye. Ha. Kaya naman pala, iba ang Alex na pinanood niya. Uy, nag-isa Tita Max, first episode. Grabe ang tawa ng kasama si Alex Calye. Ha. Pero lumaban, babangon pa. Yan ang sabi ni Alex Nalito tuloy ako. Kasalanan ko to, pero Alex tayo. Yo. Okay, mamaya abangan natin ang laro ni Alex Yala. Palakpakan natin siya, suportahan natin siya. Mamaya na yan. Abangan natin. Yan. Shout out sa Grab Warriors na kanina pa nakatutok. Lalo na si Bong Villamor, grabe, kahit ang babae nakatutok. Shout out sa inyo. Hello din sa Charlie Pape, nakatutok din yan. Mga Team Bandido, Team Romantico, UV Express Press. Pati si Papi Ruelio ng Santa Misa. Salamat na kay Nilia Parusa. At sa kanyang anak na si Nil. Shout out, syempre, pati yung camera sa website namin nagrara, bumibitaw. May bitaw talaga sino bang Boyet Pindot? Boyet pala. Eto na, pati si Eddie Boy Parusa, baka makalimutan, magtatampo siya. Kuya BG Itche, happy birthday kay Nanay Ising at kay Kuya Gob Romel Tarin. Mga biyahe Blumentritt at UB Express, saan man papunta sa Metro Manila. La.
hello sa mga naglilinis ng aircon dyan. Oy. Kung nag-iisip kayo sinong mapagkatiwalaan, Sino? wala nang iba, Walang iba. kundi ang... Clean. Hindi na tuloy na klaro na get clean. Hello kay Miss Marge at sa ang Get Clean. kay Boss Marvin sa Get Clean. Salamat sa iyo. Nyo. Bukas mag-iiba kaming beat. Tandaan nyo to. Bukas yan. Kaya abangan nyo yan kasi history yan. History yan. Pag nag-iba kami ng beat. Break it down. Sobrang napakamakabuluhan talaga ang ating pagrarap tuwing umaga. Napakagaling. Oo, ang galing ng bars. Mababa! Ulala! Mababa! Mga bata! Mga bata! Susunod na po! Dear Love! With Broski, Konya Bicolano! Wala sana ko! Kailangan pa bang i-memorize siya, bata? Visit! Metro's #1 Love Radio. Basic!